Guys, magandang araw po sa inyo lahat at nandito po tayo sa Filipino Electronics Lab at yan, ang ating topic ngayon ay read analog voltage. Okay, so yung wire na sa gilid, ito yung red. Okay, yan po yung ating 5 volts at ang kabila ay negative. Yan yung kabilang pin ng ating potentiometer ay yung ground or negative. So kung pinipihit mo ang itong potentiometer, nagbabago din po ang ating input voltage. So, ngayon, sa Arduino natin ay makikita natin yan sa Arduino sketch natin kung paano ipoprogram. At gagawa po tayo ng program para dyan at para ma-monitor natin sa serial monitor. Okay? So, doon mo makikita ang input voltage na nanggaling dito sa atin analog input. Okay? Input 0. So, yon. So, ang gagawin po natin muna, i-connect po natin yung atin, gagawa pala tayo muna ng atin, Arduino sketch. Okay? So, umpisa na po natin Arduino sketch natin. At, para ma-monitor natin yung serial analog para ma-monitor natin yung input analog input dito sa pin 0 na ito. Babaguhin natin to. Okay, so paano tayo makauna ang input natin, paano tayo makapag-communicate sa Arduino skits or sa Arduino serial monitor. Dito ay kailangan gagawa tayo ng skits para malalaman natin kung ilan volts ang input dito. So ngayon gagawa tayo ng skits natin. So ang una ay serial para makapag-communicate tayo sa ating Arduino board. Begin. So pag natin serial begin. Okay, ang ating bits per second okay ay 9,600 bits per second. So end of the line. So, pupunta tayo. Napakasimple lang po yung atin program na gagawin para ma-monitor po natin yung atin tawag dito serial voltage na nanggaling sa Arduino board. So, sunod ay ang atin loop. So, ang loop natin okay, sensor, dahil ang sensor natin ay galing sa itong potentiometer. So kung ano ang pabang pinipihit mo siya dito sa gitna ng itong atin Arduino board, so nagbabago din. So ang kuha natin ay serial value, sensor value. So ibig sabihin anong value niya. Okay, equals analog read. So kung ano ang detect niyang voltahe sa analog, okay, 0. So ang next natin ay ang sensor value, kung ilan ang volta 5 volts at ang ano niya, ang convert the analog reading which is goes from 0 to 1023. So yun, kung pa ang conversion ng analog natin is 1023 sa 5 volts. So mangyayari guys ay ang program natin ay plot voltage, yung voltahe
Okay, equals sensor value. So, ilan ang value niya? Okay, so close parenthesis, 5 volts ang ating reference voltage dito sa Arduino, dito sa ang ating voltage sa Arduino. Okay, pwede natin gamitin yung 3.3 pero sa 5 volts tayo, 5.0 slash 23 1023. Okay, maliit ito, 0.0 1023.0 parenthesis. Okay, so ngayon ang gagawin natin, dahil gusto natin i-monitor dito sa ating serial monitor, so nangyari kailangan natin ipiprint doon sa display natin serial monitor. So lagay natin is serial, ipiprint natin siya. Okay, print line. So yung bawat tinatawag natin pagka isang line, ibig sabihin bawat itong isang ganito ay isang line yan. So yun, 9 voltage. So yung value ng voltage na detect ng atin analog doon sa atin Arduino board. So voltage, okay, and then so yun lang ang ating Arduino sketch, at isubukan natin, i-check muna kung may error tayo. So mukhang wala naman. So ngayon guys ay ilo-load natin to. Okay, may error tayo. So kung may error occurred uploading, so baka yung ano natin communication ay hindi pa nakakonect pala. So ngayon i-connect natin kasi ayan guys, i-connect natin ngayon, hindi niya nakita. So yun, i-connect natin yung atin Arduino. Okay, so dyan guys, nakakonect na rin yung atin mga wire ayon doon sa atin diagram. So ngayon, subukan natin i-load ito. Okay, so yun guys, okay na siya. Okay, so yun guys, nakikita nyo kung ano ang diagram na nandito ay ganun din ang atin wiring dito. So yun, nakakonect na yung atin wire sa atin computer. So ngayon ang gagawin po natin ay bubuksan po natin yung atin palaki natin ng konti. Okay, so palaki natin at pupunta tayo sa serial monitor. So yun guys, so nakita nyo at yun yung namomonitor nyo yung voltage na nandyan. So kita nyo 2.49. Okay, so pag ngayon guys, ipipihitin ko itong atin yung variable potentiometer or variable resistor. Okay, so yun guys, titingnan nyo, nagbabago po yan. So yan, so habang pinipihit ko, tumataas kanina 3.22 na siya ngayon. So hanggang pinipihit mo siya, nagbabago. So it means pabor sa 5 volts ngayon yung potentiometer natin. Okay, at pihit ko ulit at yun ay bababa na naman yung voltahe na nare-reading niya. So parang mukhang mabilis ito guys, itong atin kung nakita nyo guys, mabilis siya.
So, gusto natin pababagalin itong atin reading na to. Kailangan babaguhin natin yung Arduino skits natin. So, lagyan po natin muna ng delay. Okay? Delay. Ay, mali po. At, ayan. Lagyan natin ng delay. Close parenthesis. Palagay mo kalating segundo. Okay? So, yun. Load natin ulit. Okay, upload. Okay, so, balik tayo sa serial monitor. So, yun po guys, nagbumagal na siya po. Okay? Bumagal na siya. So, kanina mabilis masyado, hindi natin ma-read ang ano niya, no? So, pag binago natin, so, clear talaga na, okay, na itong atin, palakihin natin guys, okay? Yan guys. So, i-adjust ko po ito, potentiometer, so, nagbabago po yung reading. So, pero mabagal na siya, hindi kanina na parang mabilis yung, kasi half seconds yan, yung 500 milliseconds. Ang 1000 milliseconds ay 1 seconds. Okay? So, yun po, nagbabago siya. Ngayon, pwede natin babaguhin ito ulit. Gagawin natin para mas lalong bumagal. Gawin natin 1000. Load natin ulit. So, punta tayo sa serial monitor. So, every line ay 1 seconds po yung changes niya. Okay, so, nagbabago siya. Nakita nyo guys, mabagal na siya. So, yan. Makita nyo talaga na seconds na yung ano niya. Okay? So, pag habang pinipihit ko itong variable resistor, bumabago rin ang ating voltahe doon sa analog input. Okay guys, so ito na yun. Ngayon, ang purpose nito ng analog, okay, input ay ginagamit ito sa mga sensor, tulad yan yung ito, photoresistor, kung nakikita nyo guys, yung photoresistor, maliit lang siya. Okay, so pwede natin magagamit dito sa atin positive side ng atin isi-series natin sa potentiometer natin. Kahit hindi natin gagalawin yung itong potentiometer natin, ito naman tatakpan ano niya, phase. Okay, so ngayon ang gagawin natin, ihinang ko ito. Okay, yung isang paa niya dito sa potentiometer. Okay, so ihinang natin yan guys para makikita natin kung paano mag-work itong photoresistor. Okay, so ihinang natin yan. Okay, so yun guys, naka-series na po yung ating positive sa photoresistor at papunta po dito sa atin. So ang gagawin ko, pag tinakpan ko guys, nagbabago po yung nakikita mo. Ayan guys ha, pag tinakpan ko tong phase ng photoresistor, nagiging 0 po siya. Okay. Tanggalin ko. Okay, so ngayon, ibabalik ulit, takpan ko. So, nag-change, okay? So, nagbabago po siya. So, ibig sabihin, ito ay light sensitivity ang, ano, pwede mo siya 0, pwede mo siya lagay sa 3. Depende yan dito. Tsaka, dito sa intensity ng ilaw. Okay? So yun guys, kung may matutunan kayo sa atin na tutorial ngayon, at subscribe lang po kayo sa atin channel. At yun po. At sa muli, at ito po si
dito po tayo sa Filipino Electronics Lab. At yun po guys, maraming salamat.